Tamundong ito sa nagutan sa labi. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paborito ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Aaron Jurado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 nakabuwasan. Magandang umaga Pangasinan. Narito ang programang Maabig ay Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig ya Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtarinig ko, Rato Magti Pangasinan, Dennis Mojares. At siyempre kasama na natin dyan sa may technical control ang nag-isang pogi sa puso ni Madam Charis. Hey! Engineer Nixon Dakhal. Araw po ngayon ng Miyerkules, Petsa 8 sa buwan ng Abril 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue, mga balita,
Kung meron kayong mga gustong iparating na mga reaction, mga suggestion, opinion, mga sumbong, mangyari lamang po ay tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook at YouTube, live pa rin po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. At yung mga gustong magpadala ng kailang mga pagbati, mga greetings, pwede rin kayong magpadala sa ating Facebook page at babasahan namin yan mamaya, no? Lalo nga, yung mga mag-celebrate ng kailang kaarawan. Kung gusto nyo kaming imbitahin, pwede. Ay, hindi po kami, ano ka ba? Magpakipot ka naman. Hindi, pwede. Pwede. Huwag kang mata. Pwede. Pwede kaming imbitahan, pero depende. Huwag nyo kaming pilitin dahil hindi kami tumatanggi. Hindi, depende. Depende. Binawi. Depende. Depende sa sitwasyon. Ayan. Depende kung may pansit. Depende sa sitwasyon kasi alam mo ngayon crisis ngayon Oo nga, no? Kailangan natin magtipid-tipid dahil tumataas ang presyo ng langis, mga gasolina. O magkano na ba yung ngayon? Presyo ng langis sa kapaborito Errol. Yung diba? diesel, meron ng nag-150. Aba, 150. Oo. Kaya Ang gasolina at unleaded ay almost 100 pesos per liter. kaya nga umaaray itong mga Aray! Umaaray na itong mga pampasahero yung jeepney. Sabi na, paano ito? Paano namin mabubuhay ang aming pamilya? Samantalang Tumaas ang krudo, oh, pero hindi tumaas ang pamasahe. Kasi pag tinaasan mo yung pamasahe, kawawa naman daw yung mananakay. Commuters. Pero Paano naman yung mga jeepney driver? pero yung mga tricycle driver? kaya nga may pamilya ang mga yan. Tama, may Diba? binubuhay din na ano yan. May mga pinag-aaral ang mga yan. Paano pag yung isa, dalawa yung asawa? Ay, Hindi, dalawa yung Hindi, anak hindi, na college. Di ba? So, mahihirapan talaga sa pantustos sa kailang pang-araw-araw. Dahil nga sa taas ng presyo ng gasolina, di ba? Yung sakyan ko kanina mabuti libre. Libre. libre, pumayag ka na libre ka? Hindi, nagbabayad ako libre. Good morning kay Brother Milong. Ay, si Kuya Milong. Ayan. Si Brother Tamayo. Amagang Ano yan si Si Brother Tamayo, nasa ano yan? Nasa Poso rin. Puso. Ay maaga siyang yung nag-blackmail kanina pumunta ng Dagupan. Kaya sinakay ako, mahirap ka sumakay doon sa sa Bunuan Bakit na, di ba may mga nagbawas ng ano? Nagbawas yung mga driver. Yung mga driver nagbabawas. Ay, hindi, yung nabawasan. Nabawasan. Kaya yung itong mga jeepney drivers, mga bus drivers, siyempre kawawa sila. Kaya may mga may mga nakalagay sa kailang mga sasakyan yung voluntary. Mag-additional voluntary. May nakita ko sa social media na nagpost ng ganyan, kung pwede sa mga nakakaluwag-luwag. Yung depende sa mga pasahero. Kahit magkano lang daw yung idagdag doon sa pamasahe. Kaya nga Pero yung alam mo yung pabuntot niya sa baba. Pero yung mga wala pong pambayad, lalo na't estudyante, isasakay ko po kayo ng libre. Yung talagang nakakataba Nakakataba ng puso. Kaya nga pag ako sumasakay sa mga pampasirong jeep, instead na yung minimum, kasi ang minimum kasi 13 pesos, ibibigay ko yung 20.
O pag susuklan ko, hindi ba na tani, kwan, mahal ang gasolina. Yun ang kwan, consideration. Sa susunod, dagdagan mo yung 20, gawin mo 50. Hindi, may nahirapan din ang bulsa ko. Ay, ganun ba? Kaya ngayon na, tipid-tipid ang kwan, gagawin natin to, tulungan natin ang kwan, sarili natin, tulungan natin ang pamilya natin, tulungan natin ang pamahalaan. Kaya nga dyan sa kwan, lokal na pamahalaan ng Kalasyaw ay mahigpit na pinapatupad na ang yung energy saving measures at yung resilience measures sa bayan ng Kalasyaw bilang tugon sa crisis sa enerhiya at banta na rin sa crisis sa langis, Kapaborito Urol. Kabilang sa mga aksyon na pinapatupad ni Mayor Patrick Agustin Karamat sa pakikipagtulungan ng Sangguniang Bayan ay pagtitipid sa kuryente sa mga tanggapan at mga barangays sa bayan ng Kalasyaw. Nagpalabas ng ang lokal na pamahalaan ng Kalasyaw ng executive order bilang pagsuporta tugon doon sa executive order number 110 ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa pagtitipid ng kuryente. Kaya inatasan ni Mayor Karamat ang 24 na barangays. Nabawasan ang mga barangay fiesta at mga iba pang activities na nagkokonsumo ng kuryente. Maliban sa mga kautusan sa mga barangays sa bayan ng Kalasyaw, hinimok din ni Mayor Karamat ang mga may-ari ng gasoline station sa bayan ng Kalasyaw na magbigay ng diskwento sa mga operators ng mga tricycles, drivers and operators. Drivers and operators at saka siyempre sa mga jeepney na taga bayan ng Kalasyaw. At meron tayong interview. Pakinggan po natin ang panayam kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw, Pangasinan. Engineer. We are greatly affected because of the war dahil po sa giyera sa gitnang silangan. Walang apektado. So tumataas po lahat ng bilihin, tumataas lahat po lalo na po nais pa ni Engineer ayun so dito po sa lokal na pamahalaan ng bayan ng Kalasyaw, kasama po ang aking Vice Mayor, Mayor Kevin Macanlalay, together with all the Sangguniang Bayan members, mga councilors po natin. Nag-iisip po kami ng paraan kung saan makabawas po kami sa mga gastusin po ng ating mga mamamayan. And part of it, ang ginawa po namin dito bilang tugon po sa nangyayaring crisis. So, energy conservation measures po kami. We are applying or ina-apply po namin yung 4-day work setup as long as may 40 hours per week po na nagtatrabaho lahat po ng empleyado, which is based from the guidelines of Career Service Commission. Isa rin po na ginawa po namin is yung highly encouraging na to observe yung mga fiesta na huwag masyadong ingrande, but of course hindi naman po natin pwedeng putulin ang ating pananampalataya. Kung kaya't hinihikayat ko po sila na mag-celebrate pa rin po ng fiesta, pero ilimit po natin. Kung nagawin po natin dati na 5 araw, gawin po natin 3. Kung 3 araw po, gawin natin 1 araw. But most probably, talagang hindi po maalis po yung fiesta. So, syempre, mga liga naman din po, hindi po natin sinuspend, although nagbigay po tayo ng measures. Let's say, for example, bawal po mag-conduct ng mga games and activities sa ating mga gymnasiums, sa ating mga barangay covered courts during the weekdays. Weekends pwede naman po, at least makapag-save naman po ng kuryente ang ating pamahalaan. So, other than that, nakipag-usap po tayo sa ating mga gasoline stations dito po sa ating bayan, na kung saan humingi po tayo ng rollback price para po sa Kalasyawenyo, but of course, sila rin po ay
nagnenegosyo, ang pinayagan lang po nila na magbigay po tayo ng rollback price is yung mga more of agricultural sector, lalong-lalo na po ang ating mga farmers, and of course yung mga transport sectors. When I say transport sectors naman po, syempre humingi rin po sila ng mga listahan ng may mga prangkisa na tricycle, and pilit po natin na nakikipag-ugnayan pa, kumakatok po tayo. Alam naman po natin, negosyante lang rin po sila. Sila pa rin po ang masusunod. Tayo lang po ay humihingi ng tulong sa kanila. So, pati mga jeepney drivers, iniisipan po natin na bigyan ng rollback prices as long as they are from Calsiao. So, etong pagpili po na kung sinong makikinabang sa request po ng pamahalaan natin, lokal na pamahalaan po natin, is coming also from our gasoline owners dito po sa ating bayan. So ako po ay nagpapasalamat sa kanila kahit papano nakatulong po tayo or nakatulong po sila sa ating mga farmers po. Alam naman po natin, ani season na ngayon. So kung wala po silang gagamitin sa kanilang mga makinarya na pang-ani, eh wala rin po tayong kakainin sa ating pagkainan. Kaya ako po ay lubos po ako nagpapasalamat at sinagot po nila yung tawag po natin na magbigay ng rollback price para po sa ating mga farmers at syempre sa ating mga transport sectors. Maliit na bagay, 2 piso, 3 piso kada litro. What I mean, maliit na halaga pero malaking bagay po para sa kanila at makatulong po sa ating mga kababayan po. So what's in it for them? What's in it? Yes, what's in it for them para sa kanila? Actually, nagkakandak po kami ng series of talks sa ating sangguniang bayan na sa tingin ko po, sila po ay tumutulong sa atin when in times of crisis. Siguro, magbigay din po tayo ng mga tax incentives sa kanila sa mga susunod na taon. Sir, itong mga ginawang hakbang ay dumaan sa sangguniang bayan? Kasama ko po ang sangguniang bayan na humingi po ng tulong sa ating mga gasoline station. So, nag-usap-usap po kami in times of crisis. Sabi ko po, gumawa tayo ng resolution asking the good health of our gasoline owners here in Calasiao. Then tayo po ay sumulat, nakipag-ugnayan, nakipag-usap po sa mga gasoline stations. Nang sa ganun may sa katuparan po yung ating hiling na bigay ng rollback price. Sir, for clarifications lang po, hindi lang po TODA ang makakatanggap ng diskwento bagkus transport group as a whole from Calasiao. Well, transport sectors, let's say for example, yung mga may prangkisa lang po. Because we, siyempre, ang mga negosyante, siyempre, kung lahat naman po is masasaktan din naman po, masasacrifice din po sila, sabi po nila, baka pwedeng yung mga may prangkisa lamang po. So, in return also, yung listahan po ng mga may prangkisang tricycle drivers, sila po yung mga mabibigyan po ng benepisyo. So, discretion po na ng mga gasoline stations po na yung mga may prangkisa lang po talaga? Yes po, yes po. Ayaw naman po natin din abusuhin yung kanilang mabuting puso na pag sinabi natin at least meron din po silang mark na malaman nila kung sino yung mabibigyan ng discounted price. Baka mamaya po kasi at least nakita nila sa tricycle nila may franchise sticker po sila, franchise number po sila po yung mga mabibigyan po ng ating discount. Implementation, sir, kailan po? Nag-implement na po tayo, April 1 po. Marami na rin po ang nabigyan po ng rollback po sa ating mga transport sector, mga TODA po natin na may prangkisa at ating mga farmers po. Sir, may kakaiba yung discount? May doon po sa aming memorandum of agreement, may mga ibang gasolinahan na nagbigay po ng 2 piso, may mga iba po 3 piso po. Siyempre kami naman po, hindi naman po namin sila mapipwersa, kami lang po ay humihingi ng tulong. Ako pa rin po ay nagpapasalamat kahit sentimo po ang ibigay nila, malaking bagay na po yan para sa akin.
Sir, about sa fiesta po, sir, are we focusing on the religious aspect ng Well, just like I said a while ago, na I encourage all our barangay councils here in Calasiao na to observe measures na makakatipid po tayo, lalo na tumataas po ang mga bilihin. So, in-encourage ko po sila na to limit yung mga activities po nila. Pwede po nilang ibawi sa pagpapaganda ng kanilang kapilya, ibigay na lang po as a form of relief sa ating mga kababayan. So, dito po sa ating annual town fiesta, which will be on May 2 and 3, it would be more of religious activities na lang din po. Kanina, sir, very timely in response to jobs fair, no? Ngayong crisis. Malaki ang hacks natin, yung hire on the spot, nasa 100 plus. Yes, yun nga po, kanina, nagkaroon po tayo ng job fair po dito po sa bayan ng Calasiao, sa Calasiao Sports Complex, and I am happy na nabigyan po ng pagkakataon ng ating mga kababayan, may 100 plus po na hire on the spot po. So, malaking tulong po yun para po sa ating mga kababayan. Message mo dun sa mga private companies na nag-hit sa floor. Well, ako po ay nagpapasalamat sa kanila at napili po nila ang bayan ng Calasiao na magkanta po tayo ng job fair. And of course, alam naman po natin ang ating mga kababayan dito po sa bayan ng Calasiao ay talagang sila po yung mga, lahat naman po tayong mga Pilipino, mga masisipag, matyaga at mga mababait na tao, kahit sila po ay hinahanap-hanap din po ng mga employers. So ako po ay nagpapasalamat sa kanila na isipan po nila na kunin po ang ating mga kababayan dito po sa bayan ng Calasiao, mabigyan po ng oportunidad na makapagtrabaho at makapaghanap buhay. Sir, sa mga kababayan naman po natin, mensahe po dahil ito nga pong krisis na nangyayari po sa ating bansa. Well, alam naman po natin na hindi lang po dito sa ating bayan, hindi lang po sa ating probinsya, hindi lang po sa ating bansa, kundi worldwide po, apektado po sa nangyayaring gulo po sa gitnang silangan. Hihikayat ko po na tayo po ay magtipid dahil hindi po natin alam kung hanggang kailan po ito. At sa ngayon, pagpapatuloy pa rin po ang pagtataas po ng mga bilihin. So, alam ko po, masakit sa bulsa. Talagang ang magagawa po natin ngayon is more of magtipid at mag-asikaso ng ating sarili. Thank you very much po, sir. Thank you. So yun po ang panayam kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Calasiao, kaugnay po sa mga measures na kailang pinapatupad tungkol dito sa nararanasan na crisis, hindi lang dito sa ating bansang Pilipinas, kundi buong mundo. Itong naturang crisis na ito. Kaya patuloy ang pagpapatubad ng mga hakbang ng lokal na pamahalaan ng Calasiao sa pagtitipid ng enerhiya bilang tugon sa direktiba ng Malacanang sa gitna ng pagtaas ng presyo ng langis sa buong mundo dahil sa patuloy na tensyon sa gitnang silangan. Yan, kaya nilimitahan ang pagkakaroon ng mga aktibidad sa mga barangay upang mabawasan ang konsumo ng kuryente. Oo. Ang nagaganap na gulo sa gitnang silangan ay direktang banta ito sa bulsa ng ating mamamayan at siyempre pahirap sa atin, di ba? Kapaborito i-roll. Kaya't dapat tumalima sa mga kautusan ng pamahalaan sa pagtitipid ng enerhiya gaya ng pagbabawas ng mga ginagamit na ilaw, yung napapanahong paggamit ng aircon, kung hindi kailangan ay pagbabawas sa paggamit din ay yung sasakyan para naman sa tama. sa krudo. Kaya hinimok ni Mayor Karamat ang bawat mamayan ng Calasiao na maging matalino sa pagkonsumo ng kuryente. At siyempre sa gasolina na rin. Diba? At ang maliit na pagbawas ay malaki ang maitutulong sa kabuuang supply ng kuryente. Ang crisis na ito ang naranasan sa buong mundo. Kaya ang disiplina sa paggamit ng enerhiya ay hindi lamang pagtitipid ng
ang pera, kundi paghahanda sa mas mabigat na hamon na maaaring dulot ng tensyon sa gitnang silangan. Kaya yung sa lokal na pamalang Kalasyaw, yun nga, yung hakbang nilang isa, yung hiniling nila sa mga gasoline station sa Kalasyaw, na bigyan ng kahit na kaunting diskwento itong mga operators na may prangkisa. At ganoon din yung mga magsasaka, 'di ba? Diyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Uy, yung mga magsasaka, may ano rin Meron. Lalo natin yung kanilang lupain na sinasaka Ay, kailangan natin yan. Mangangailangan ng siyempre, gasolina, pagkingka. Siyempre, may mga makina yan. Naraman, may kinda. Yung mga discount may discount. Kaya, malaking bagay. Sabi nga ni Mayor Karamat, kahit na sintimo, malaking bagay na rin yan. Yung bigyan ng diskwento itong mga operators, itong mga magsasaka sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. So, sabi nga nila dyan sa bayan ng Kalasyaw, pag may pagkakaisa ang bawat mga opisyal, madaling maisulong yung mga ganyang mga adhikayin o mga programa na ito ay makakatulong sa bawat mamamayan ng bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Kaya nga amayanan na pimutok ya, so dire-direson itagay na krudo. At nanunot na antoy bali-bali, antoy marakap. Yung mahakbangin, kaya nga ang naisip nila ay makipagpulong, makiusap at humingi ng tulong sa mga gasoline stations para naman sa mga transport sector. Ayan, okay. 0986-4473, mga idol, nagpapasalamat kami kay Mayor Patrick Karamat dahil hindi kami pinapabayaan sa bayan ng Kalasyaw. Okay? 0956-2329. Mga sir, hindi lang mga jeepney at tricycle, tutulungan din kami mga magsasaka. Maraming salamat, sabi niya kay Mayor Karamat. Oo nga, nabanggit nga niya na pati mga magsasaka. 0923-20960. Maraming salamat, Mayor Patrick, at kay Puso Chief Kabukol sa magandang serbisyo para sa tuba. Si Kagawad. Oo nga pala. Si dating Kagawad, Ali Kabukol. Ayan. Siya po yung Puso Chief nga pala. Tama, sa bayan ng Kalasyaw. 09814762 idol. Gusto ko batiin ang susunod na kapitan ng Mangkop, Kalasyaw, Kapitan Raymond Taminaya. Maraming salamat sa mga tulong, sabi niya. Ganun ba? Sige. Good morning po sa inyo dyan. Sa aming pagbabalik, talakayin natin itong kautusan ng DILG sa mga barangays at SK official na mag-turn over ng mga pinagkakagastusan sa barangay sa loob ng kailang panunungkulan. Dahil nalapit na itong barangay at SK election. So, dapat ang gawin nila, ipunin na nila. Wala, may nansaman niya, may anggad apon din bumbilya at anapon to may may analong kapitan. Pati yung mga kaya ito yung ngayon, ito ngayon yung kautusan. Dapat na mag-prepare na sila para sa kung sila ay graduating ang papalit. Ito yung turnover. Okay, ito yung may tawag diyan na kapaborito error So mag-inventory na kayo. Umpisahan na ninyo para sa ganun hindi kayo kapakapa. Sabi nga nila pagdating abos-abos. Yan. Tatalakayan natin yan makalipas naman po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sonata. San ang puta-putang Iren impormasyon? Aya, so #1 para
Music Station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cruises keep just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang pagnininlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ng publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong tinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Happy 7th year anniversary, Radyo Pangasinan. Sa likod ng inyong tagumpay ay ang dedikasyon ng inyong mga tagapamahala, broadcasters, staff, at higit sa lahat ang walang sawang suporta ng inyong mga tagapakinig. Naway magpatuloy pa ang inyong adikain na maglingkod ng may integridad, katotohanan at malasakit. Patuloy ninyong liwanagan ang isipan ng bawat Pangasinense at magbigay inspirasyon sa susunod pang henerasyon. Ito po si Councilor Ginny Rose Fuertes Flores sa Iachi na Mangaldan na bumabati ng Happy Anniversary DWJE Paborito. Looking for delicious food you can trust for any occasions? Discover the taste of Genlicious Food Service. From everyday meals to grand celebrations, we serve home-cooked goodness with restaurant-quality flavor. Indulge in their best sellers, perfect for birthdays, anniversaries, meetings, and family gatherings. Let Genlicious Food Service take care of your food so you can enjoy every moment. Prepared with care, made with quality ingredients, and served with love. Every bite is worth it. Order now. Message Genlicious Food Service on their FB page or call 0954-463-5305. Because with Genlicious, great taste meets their value. Genlicious Food Service. We cook, you celebrate. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Jad Orbis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
DJ E88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:37 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan na Maabig ay Kabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macteron Lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis, at siyempre kasama natin dyan sa may technical control si Engineer Nick Sundakan. Araw po ngayon ng Merkules, petsa 8 sa buwan ng Abril 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue sa pamamagitan ng inyong pagpapadala ng inyong mga reaksyon, mga suggestion, Mga opinion, sulumbong. Yan. Itawag nyo lang po, i-text sa 0939-100-9931 o kaya 0927-9742784. Good morning kay Amads Ejo ng Barangay San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Ayan, magandang umaga sa inyo. At magandang umaga kay Don Ramon Bautista Sr. Hoy, Don Ramon, si Sir Ramon. Oo. Dating board member, dating vice mayor ng Manawag. At ganoon din yung kanyang anak, si Junjun Bautista Junior, counselor. Yan Si director, si Medical Center Chief Dr. Joseph Roland Mejia. Good morning. Magandang umaga sa inyo. Region 1. Medical Center. At sa lahat ng mga nakikinig dyan sa may Region 1 Medical Center, dyan sa may annex building sa Bunuan, Binloc, Dagupan City, magandang umaga sa inyo. Maraming nakikinig dyan. Gabay ko yung mga ansyon na happy birthday. Sige. May kansyon tan happy birthday. Sige. Kansyonan tayo Sir Joseph. Although nakahapon yung kanyang birthday. Pero pinaghandaan namin ngayon ay isang buwan na selebrasyon. Ayan. Okay, 1, 2, 3, go. Happy birthday sa iyo. Ayan. Sana napaligaya mo sila. Sorry di kami nakapunta kahapon. Ayan, diba sama-sama naman tayo nung Lunes. At saka, dito na pala. at saka napasaya mo yung mga, mga kaibigan mo, yung mga kapamilya mo, dahil siyempre, sa iyong pagsisilbra ng anim na po. Anim na po lang. Anim na po. Ano dagdagan? Anim na po. Enjoy your privileges. 20% discount. Yun. Kaya kung 60 less 20% equals 40. Okay, natin balog. 40%, 40 years old. Liling mo welcome to the bata pa si kapaborito Joseph. Bata pa. At siya ay magmula po kahapon ay dual citizen na po siya. Pero mayroon siyang kanta dual citizen dahil Pilipino at senior. May kanta siya makanta Batang bata ka pa at wala kang wala ka pa sa edad, sabi niya na 60. Akadala ka single ka mo lang. Sa akin may kanta ako kahit maputi yung aking buhok. Good morning kay Manager Joey, baby. Batang bata yan. Ayan ang hindi tumatanda. Ayan, batang bata, Joey, baby.
Si Joey, baby. Wala siyang problema sa buhay. Nagiyak ka agad. Si Joey, baby, na may alagang baby. Kaya kung may problema kayo, gusto nyo mawala yung problema, nandyan si Joey, baby. Para madagdagan yung problema niya. Good morning sa'yo, Manager Joey, baby. Ilang buwan na lang, barangay at SK election na. Matutuloy ba? Tuloy yan. Wala namang announcement. Sa bagay, sabi ng Comelec, tuloy. Nakaready na nga yung Comelec dyan eh. Kaya yung dinig-dinig dahil nga sa krisis, baka hindi matuloy, wala hong ano yan. Wala pa. Wala hong kasiguraduhan yan. Ano lang yan? Chismis lang. Hanggat hindi sila gumagawa ng hakbang sa mababang kapulungan para sa postponement, tuloy yan. Tuloy yan. Ayon sa Comelec, tuloy. Ayan. Kaya ang Department of the Interior and Local Government, DILG, ay nagbigay ng direktiba sa lahat ng barangay at SK official nationwide na umpisahan na nilang magsagawa ng inventory at turnover sa mga properties, financial records, documents at mga pundo bago umupo ang mga bagong halal na opisyal ng barangay. Yung mga papalit. Kasi pag yung incumbent nanalo, yan okay lang, walang ano. Pero ang Memorandum Circular number 2026-021 ay direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipatupad ang accountability sa lahat ng gobyerno para mapanatili ang magandang transition of leadership. Transition pa ang tawag doon. Transition of leadership sa darating na sa Nobyembre, yung magiging election sa barangay. Batay sa Presidential Decree 1445 o mas kilala sa Government Auditing Code of the Philippines, ang batas na ito ay nagtatakda ng mga alituntunin sa paghawak, paggasta at pag-audit ng pundo at ari-arian ng gobyerno. Tiniyak ng batas na ito na ang pananagutan, wastong pangasiwa at pag-iwas sa pag-abuso sa pondo ng bayan o barangay. Ang pangunahing prinsipyo ng Presidential Decree 1445 ay ang paggamit ng pondo o ari-arian ng gobyerno na dapat gamitin lamang para sa mga pampublikong layunin. At walang perang ilalabas sa kaban ng bayan kung walang legal basis o hindi dumaan sa tamang proseso. Ayan. Ang mga opisyal ng barangay ay may pananagutan sa batas kung hindi tama ang pinagkagastusan ng pondo. Mayroon naman tayong yung Commission on Audit, COA. COA na may kapangyarihan na suriin ang lahat ng accounts, vouchers at pondo ng mga ahensya ng gobyerno, lalong-lalo na sa mga barangays, di ba? At sila sana ang magsasampa ng kasong administratibo at civil case laban sa mga tiwaling opisyal dahil sa may kapangyarihan naman ang COA sapagat sila ay nag-i-issue ng notice of disallowances. Tama. Nag-uubliga sa mga opisyal na ibalik ang nawawalang pondo ng gobyerno. Kung may nakitang anomalya, naglalabas na ang kuha ng disallowances na ito ay nagsisilbing ebidensya na maaaring gamitin sa pagsampa ng kaso upang bawiin ng nawawalang pondo. Ngunit ang sinasabi ng Korte Suprema, ang kapangyarihan ng COA ay nagtatapos lamang sa pag-audit at paglabas ng disallowances at hindi direktibang nagpapataw
ng parusa. parusa. Sa madaling salita, ang kuha ang nagbubuo ng kaso at ebidensya, ngunit ang ombudsman at ang korte lamang ang nagbibigay ng parusa sa mga tiwaling opisyal ng gobyerno. Yan. Bakit may ano ka ba? May Wala rin na CCM mo. meron, yung mga dalong-lalo na sa mga grassroots, yung sa mga barangays. Tanong lang natin, sa mga nakaupo. In general ito, wala po kaming ano dito. dahil may mga nauligan tayo na Ulinigan. na hindi wasto ang paggamit sa mga pundo ng barangay. Ang pundo ng barangay kasi nagdidepende sa National Tax Allocation at NTA. NTA at siyempre meron din silang yung pundo sa barangay na ito ay na-aprobahan ng Sangguniang Bayan. So yung NTA kasi yun yung dati ang tawag dyan Internal Revenue Allotment. Pinalitan NTA National Tax Allocation ngayon. Tama. So ang tanong, naidalaan ba sa tama ang mga pundo ng barangays? Yan ang tanong dyan. Kung naidalaan ng tama, anong mga proyekto, anong mga programa ang ginawa ng mga kasalukuyang nakaupo na mga opisyalis? At siyempre may mga maalala ko lang, mayroong mga awardee. Yung mga barangay. Katulad dito na nanonood ang Kulabat, dito na Barangay Pantal. Awardee na may barangay SGLG, Singauman. Yung paggamit ng pondo, kasi kintan iilan lang ang nakakatanggap. So sa Dagupan, ang nakatanggap, Pantal. Ayan, okay. Watan si Ken, kumusta kila? Mami Julie, si Kapitana, baya kumala nagapituyawan niya, pero in fairness, mairap makalay barangay seal of good local government. Mahirap yan. Kasi dadaan ka sa butas ng karayom. Maraming mga criteria. Grabe. Nadadagdagan yung mga criteria. Kaya't napakahirap po ang makakuha ng Seal of Good Local Governance. Yung mga Mother Award. Nabanggit mo yung criteria. Ay nako, meron akong nakita dito. 7. Imagine, ang tawag pala dyan ay SGLGB. Seal of Good Local Governance for Barangays. Ng DILG. Correct. Ito po ay isang assessment award system kung saan sinusuri kung maayos, tapat at epektibo ang pamumuno ng barangay. Ito, criteria. Nabanggit mo na lang din. Correct. Financial administration. Number 1. Number 1 yan. Yung maayos na paggamit at liquidation ng pondo. Walang adverse findings sa audit yan. Sa COA. Yan yung disallowances. Number 2, disaster preparedness. Kung gaano ka prepara sa mga sakuna. Number 3, safety, peace and order. Ayan. Ito, 3. Pang-4, social protection and sensitivity. Programa para sa senior citizens, kababayan, PWDs, kabataan, etc. Number 5, business and friendliness competitiveness. Ayan. Maayos at mabilis na serbisyo sa permits. Walang hinuhold. Ang po tayo babaaton. Environmental management. Nandyan yung tinatawag nating waste segregation. Correct. Clean and green programs. Ayan. Kompleto. At ang pang-7, barangay governance. Ito na yung tinalakay natin kanina. Transparency. Dapat merong posting ng budget. Correct. Ng projects. Yung tinatawag na merong transparency board, kung ano man yung mga nangyayari, at siyempre yung pinagana ng pera. Correct. Kung paano mo ginastos, hindi winaldas. Ginastos. Katunatan niya pituran na binanggit ko, paring Dennis, yung nabanggit mong criteria sa 7 yan, pag hindi mo na kompleto yan, hindi ka makakakuha, hindi ka ma-awardan ng SGLG
for barangays. Hindi nakabilang ba dyan yung anti-drugs? Yung free barangays sa drugs? Kasama yan. Kasama kasi, kasi kasama yan sa may sa local safety, peace, and order. Kasama yan. So kasama dyan, nakapalog din dyan. Kasama ang mababang kriminalidad. Yan. Sa isang lugar, hindi mo ano yan eh. Correct. Sa isang barangay, lalo na't ang gumawa hindi naman taga doon, pero nagkataon sa barangay mo. Doon nangyari, di ba? Gaya ng bypass operation. Bypass, tama, doon nagkataon. Yan sinagawa yung bypass. Pero taga ibang lugar, ibang barangay. Yung suspect. So, yun, justify yun. Ngayon, ang kwan dyan, pinagbabasihan kung talagang zero. Wala nang kwan dyan, yung drugs sa area na yan. Kaya nga drug-free. Hindi po libre yung druga. Iba yun. Hindi. Sinasabi ko hindi. Drug-free. Oo. Dahil wala na nakikitang namomonitor. Hindi po. Activity. Actually, PNP ang nagmamonitor. Correct. Peace and order peace and order at kasama ang barangay. So, meron kasing mga barangay official, especially kapitan, na wala rin durugistad barangay to, ang gapi pibabali to. Ayan. Naanta ko to, ang gapi political will to. Kaya nga dapat pairal nyo yung political will. Tulad ni dating Kapitan Carlito yun. Ano naman yan? Clean and green. Yung proper segregation. Yan. Diba? Uy, national award rin yan, ha? Correct. Noong kapitan way pa. back 2001 yata. At siya ang nakakuha ng pinakamalinis, maayos, at nagpapatupad ng segregation at ang mismo ang nag-award. Buong Pilipinas. Buong Pilipinas. Buong Pilipinas. Yung ganun din sa may SGLG for barangays, buong Pilipinas. Correct. So, kailangan natin na ipairal yung sinasabi mo, political will. Paano ipairal yung political will mo? Dapat na yung may kamay na bakal. Hindi ibig sabihin na kamay na bakal na nang bubugbog ka. Hindi. Hindi. Ibig sabihin, yung mga ordinance, barangay ordinance, i-implement ng tama. Hindi binibigyan ng pangil. Hindi ko namin sinasabing vampira. Hindi binibigyan. Uulutan to. Implement na duga. Yung malinis. Malinis yung barangay. Tulad ni Kapitan Carlito yun, malinis ang kanyang barangay. Former kapitan. Kaya si Joel, malinis. Joel Carbu! Yung kanyang yung kasakasama ni Kapitan Carlito diyon. Ayan, okay. Naisingit ko lang yung SGLG dahil ang issue natin ngayon yung order ni DLG na yung mga outgoing kailangan nila at yung mga mapapalitan meron sanang proper turnover, proper documentation, inventory, documentation, sa mga properties, sa mga pinagkagastusan, di ba? Ano ang tulamay yung pantawag mo sa man? May transition. Yan, magandang transition. Ay, pinag-uusapan na ito dahil malapit na yung sa paparating na Nobyembre, November 2 to be exact, ang election sa barangay. At SK election. Yung chismis na dahil sa krisis, baka hindi matuloy. Chismis lang yun. Chismis pa lang yun. Kailangan na ng masalap yan yung sa tinapay, yung chismis. Ay, chismis pala. Kung nakikipagkwentuhan ka sa kanto-kanto, pag hinaluan mo ng chismis, magandang kwentuhan, sabi nga nila. Kahit na chismis sa kanto-kanto Pero iba yan. Dapat na, yung kwentuhan natin, yung magandang, naman, yung hangarin, may kabuluhan. Ayan. So, kayo mga barangay official, especially yung mga SK, dapat ninyong umpisahan na ang pag-inventory. Kung saan nyo ginamit, pinagkagastusan, yung pondo ninyo, yun po, umpisahan ninyo, baka mamaya magkakaroon pa ng disallowance yan.
May pinagkagastusan, pero wala namang proyekto. Walang lumabas ang pera, pero wala namang proyekto. Ayan, walang programa. Walang programa. Oo. Bumili ng dump truck, Recon, Oo. sa Encargato, brand new. Ayun. Ayun. Sige. Wala naman tayo sinabing barangay dito. Oo nga. Oo. Oo. Hindi, example lang kasi yun. Example lang. Okay. Kato na si Don Ramon Bautista Senior at Quintana. Matulong lawas. Kailangan niya ikimanaya assistance or tulong. Region 1. Matang kayo at Region 1 Medical Center. Si Sir Ramon. So, kinditan. Sakay at sararamay amaya-amaya sa rektor na makapan-guide, makatulong. Sararatay hospital bill. Kaya nga, nilalapit ko yung pinsang ko. Na nasa Region 1 Medical Center dyan sa Bunlok na na-aksidente sa Dasul. Sinanga pa yung baga. May baga mo at hindi, tiniks ko na kay Sir Ramon. Ayos. At sigurado yan. Yung ibang tao nga, nailalapit natin, yung kamag-anak pa kaya. Ayan, diba? May 50-50 yung buhay niya eh. Ha? Accident, vehicular? Yung nakamotor, naibasig, so laman to, ulo to eh. Inopera ng ulo niya eh. Dito na siya na-operahan. Sa Region 1. Yung spinal cord niya, wala. Talagang putol. Ano yan? Pinsang buo mo? Sa mother side. Hoy! Nakamonitor pala si Sir Ramon. Na-coordinate ko na po. Ayan. Thank you po sa agarang action, Sir Ramon Bautista. Ayan. Talagang agtayo kinabaingan si Katoy na singgaran tayo. Correct, ayan. Si Katoy si Sir Ramon Sokaan Tabay, Director Mejia dito na Region 1 Medical Center. Watan niya na si Kato no series of meetings si Kato, so ibaki dala, ipawit dala. I-representa si MCC o Medical Center Chief Dr. Joseph Roland Mejia. Thank you po, Don Ramon. Okay. Good morning kay Helen Ibasan na Barrias ng Bimalay. Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Si Sir Felix tsaka si Sir Jeprel, good morning. Si Bus na rin, good morning na rin. Si Kapitan Saldi Bahuson ng Makabito, Kalasyaw. Si Kagawad Raymond Taminaya. Saan yan? Sa may Mangkop, Barangay Mangkop, Kagawad Raymond Taminaya. Ayan, okay. Okay, pwede pa tayong mag-exercise engineer, okay? Take it away. Wala yata. Ano pa dyan? Ayaw hindi ka nakapag-exercise. Hindi ka na nag-exercise kahapon. Kaya nga eh. Magalit sila. Di bukas uli. Bukas uli. Bukas uli. Tatlong beses tayong mag-exercise bukas. Ayan. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Kay Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Si Councilor Elias Villanueva. Si nakita ko rin si Councilor Manny Datuin at si Councilor Mike Season, good morning. Good morning po sa inyo. Ayan. Si MDR, Eddie Villacurta. Makulilawas siya. Si MDR RMO, Eddie Villacurta. Kaya 24/7 sa opisina to, kamo pa. Saka si former Councilor Gerald Apisyal, Action Special. Kahit nawala na sa politika, active pa rin sa sa mga barabarangays. Si Councilor Gerald Apisyal. Good morning po sa inyo. Si Madam Marmi at Boss Carlo, good morning. Sergeant Esteves, magandang umaga. Si Sir Bayan, good morning. At Madam Jubet, Piano Esteves, magandang umaga. Good morning po. Si Arturo Eustaquio ng LGU Kalasyaw. Si Dado, Pidlawan, ayan, magandang umaga. Si Harold Gangat, magandang umaga. Gawin kay Councilor Chineros Flores ng Mangaldan, magandang umaga sa si Sir Jonar Lapore, dito na Anolid. Ayan. Si Anolid din, si Sir Richard Moyano Nicolas. Ayan, good morning po sa inyo. Gawin na tayo sa oras, kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam na sa himpapawid. Bukas uli. Hanggang bukas uli. Ang inyong mga nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakterol Lengcora, Timog Pangasinan, Dennis Muharis,
At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni Kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasaray balita, impormasyon at loob tan paway na luyan.